Hello guys and welcome back to my YouTube channel, and this is your Mommie Ruthie. And for today's video, i-share ko naman po sa inyo ang aking lulutuing sinigang na SABA Mackerel. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Ito naman ang mga ingredients na aking gagamitin. 2 lata ng SABA Mackerel, 1 sachet ng original sinigang flavor mix, kangkong, okra, talong, labanos, kamatis, bawang, sibuyas, at may pahabol po akong luya sa bandang gitna ng aking video dahil nakalimutan ko sa aking mga ingredients. Sa aking pagluluto ng sinigang SABA Mackerel ay gagamit ako ng pinaghugasan ng gas para mas masarap at malasa po ang ating sinigang. Ngayon naman ay ating i-drain ang SABA Mackerel para ibubukod po natin yung laman sa sabaw niya. Pero guys, hindi natin itatapon ang sabaw ng SABA Mackerel dahil gagamitin din natin ito sa pagluluto ng sinigang. Then, set aside po natin ang ating SABA Mackerel dahil mamaya panghuli po natin itong lulutuin. Kapag kumulo na ang pinaghugasan ng bigas, ilagay na po natin ang sabaw ng SABA Mackerel. At ilagay na rin natin ang kamatis. Ilagay na rin ang bawang at sibuyas. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating patis pampalasa sa ating sinigang. At syempre, lagyan din po natin ito ng pamintang powder. And then, pag kumulo na po ang ating sabaw, ilagay na po ang ating sinigang flavor mix para umasim na ang ating sabaw. At saka ito halu-haluin mabuti para bumalanse ang lasa. Tikman ito kung tama lamang ang alat at ang lasa at hayaan po itong kumulo. At kapag kumulo na itong mabuti, saka naman nating iluhulog ang ating mga gulay, ang labanos, okra at talong. Pagkatapos itong halu-haluin, ito ay ating takpan muna at hayaang kumulo hanggang sa maluto ang ating gulay. Ayan, kumukulo na ang ating sinigang. So maya-maya ay lalagay na natin ang ibang sangkap. Ngayon naman ay ilagay na natin ang ating kangkong. At para ito'y maluto na din, takpang mabuti at hayaan muna itong kumulo.
Ayan, luto na ang ating mga gulay. So, ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating SABA Mackerel. Ayan po, inilalagay ko na ang SABA Mackerel. Ayan, hintayin na lang natin ng ilang minuto at maluluto na rin po ang ating sinigang na SABA Mackerel. Ayan guys, luto na ang ating sinigang na SABA Mackerel. That's it guys, ready to serve na. Kuha na kayo ng kanin. Kainan na tayo guys. Ayan, ready na ang ating sinigang na SABA Mackerel. Try nyo rin po ito sa inyong bahay. Napakasimple lamang lutuin. Sana po ay nagustuhan nyo ang video ito na na-share ko sa inyo today. And thank you so much lahat ng support ninyo guys. And I love you all. God bless you all. Salamat sa lahat ng ka-team ko. Team Nanay, Refix Ka Idol, Team Banana at Team Mina. Yay! Thank you so much and God bless you all. Bye!